Alright guys, testing natin to. Ito yung Pedrolo pump. Ito yung model nyo. CPM 170M. Bali, 1.5 HP siya. Year model nito guys. Ito, January 00. Ibig sabihin, 2000 model to. Ngayon is 2021 ha. So, bali 21 years na ito. Yan. Bali, sabi raw ng customer, hindi gumagana. So, testing muna natin. Install ko lang for testing. Yan. So, testing natin. Naka-ready na yan. Yan. Gumagana naman siya. So, tingnan natin kung ano yung problema. Baka may leakage, no? Yan, may leakage na. May lumalabas sa tubig, oh. So, bali, palitan natin yan ng mechanical seal. Tsaka bearing na rin. Kasi medyo maingay siya, eh. Yan o, tingnan nyo. Andiyan ang mechanical seal sa likod. Bali, buksan natin mamaya. Yan, may tumatagas sa tubig. Yan. So, bali, palitan natin ang mechanical seal. So, ito guys. Buksan ko na lahat. No? Palitan ko sana ng mechanical seal. Kaso sira na rin yung shafting. Corroded na rin. Kinain na rin ng kalawang. Kaya kailangan to machine shop. Tapos yung tingnan ko yung rewind niya. May possibility na rin na masusunog. Hindi na tatagal. Sobrang luma na kasi. Tapos hindi naman siya original. Rewinded din siya. So this one tawagan namin yung customer. Request for rewind to, depende sa kanya. Yan, tanggal ko na lahat. So update ko kayo guys ha. Bali nagtanong yung customer bakit raw nasunog. Malinis naman yung tubig niya, tapos yung installation okay naman. So ang sagot ko dito, kasi itong pump kasi, ito yung suction niya 1 in 1/4 to. Inipit siya sa 1 inch. So, bali, nasasakal siya pag humigop. Hindi naman kasi masusunog yan na pag-install mo ngayon. Hindi pa yan masusunog kinabukasan. It will take months, years. Tulad nito, 10 years na rin yung gamit niya, sabi niya. So, for more than 10 years, nasunog na siya. Kasi ito yung ginawa niya. Maliit ang nilagay na tubo sa suction. So, panalo na rin. 10 years yung gamit niya. So, most probably, kung ginamitan niya ng tamang pipe, let's say, linagyan niya ng kaparehas na size, siguro mas tatagal sa 10 years. Kasi itong pump, naka-engineered na ito. Kung ano yung size na nilagay, sundin mo lang para tumagal yung pump. So, okay guys. Thank you for watching. Bali, yung customer, bibili na lang daw ng bago kasi mahal na magpa-rewind. Tapos, yung shafting niya, kailangan din ng machine shop. So, sobrang mahal na. Aabot ng 700 reals. Magkano lang naman to? Yung bago nito, nasa 900 lang eh. So, mag-add na lang siya ng 200 reals. May bago na siyang pump. So, okay guys. Thank you for watching.